everyone! Welcome back to Joy's Kusina. Ang lulutuin ko ngayon, isang klase ng pancit na paborito din natin lahat. Itong mga ingredients. 1/4 kilo ng palabok noodles na binabad ko na para lumambot na. 200 grams na giniling. 1 cup ng chicharon na dinikdik. At saka 1/4 cup na pulverized tinapa. Actually, nabibili na sa palengke yan magkasama. Tsaka ito pa yung chicharon na special. Didiktikin natin para mas masarap yung ating palabok. Pork and shrimp broth. Nagbukod pa ako ng konting broth para sa pampalapot natin. Mga 1/4 kilo na shrimp, nalabos ko na at binalatan. 3 hard-boiled eggs. Toasted garlic. 1/4 cup ng chinap-chop na spring onion. Isang sibuyas. Para sa panggisa natin, 2 tablespoons na mantika, tsaka 3 cloves garlic, 3 tablespoons ng tubig, at saka 1/4 cup ng cornstarch, konting asin, 1/2 teaspoon ng pamintang durog, atas ng atsuete, pampakulay sa ating palabok noodles, patis as needed, konting calamansi para panlagay sa ating pancit. Magigisa na tayo. Lagyan natin ang ating bawang, sibuyas, pag luto na yung bawang at sibuyas, pwede na natin ilagay ang ating giniling. Lulutuin natin yung ating giniling hanggang mag-brown na siya. Takpan muna natin. Halu-haluin natin para ma-check din natin kung nagpa-brown na. Start na din natin pag-boil dun sa ating broth. Check lang natin from time to time kung maganda na yung kulay ng ating giniling. Ayan, yun parang medyo nag-toast na siya. Nalagyan natin ng konting coloring. Ayan, halu natin yung tinapa. Yan ang masarap na pang-flavor sa ating palabok. Siya na rin yung magpo-provide ng konting alat. Lagyan naman natin yung chicharon. Yung iba binubuhos na agad yung tinapa at chicharon pag hinahalo na yung noodle. Pero gusto ko sama siya sa luto. Kumukulo na yung ating broth. Timpla natin ng paminta, asin. Mix lang natin. Yan, ihalo na natin yung ating palabok noodles. Binabad ko lang siya sa tubig ng mga 2 oras para mas madali siyang lumambot. Pag wala kayong broth, pwede rin naman kayong gumamit ng shrimp cubes o kaya pork cubes. Yan, after 3 minutes, hahanguin na natin yung ating noodles. Tunawin na natin yung cornstarch natin. Papakuluin naman natin ngayon yung sinet aside nating broth kanina. Kulayan din natin ng konti. Kuluin naman natin to. Okay, malapot na. Halo na natin yung noodles dun sa ating giniling. May halong chicharon at tinapa. Kasama natin yung ating pampalapot. Pwede pa natin dagdagan ng sauce para mas madaling haluin. Tikman natin kung okay na yung alat. Bigyan natin ng konting patis. Magdikdik tayo ng chicharon. Medyo coarse ang pagka-dikdik. Mas masarap kasi yung palabok pagka meron ganyan chicharon. Sama na natin sa palabok natin. Nagdagan natin ng toasted garlic. Slice naman natin yung ating mga hard-boiled eggs.
Lagyan naman natin yun ng spring onion. Yung calamansi para di sa may gusto ng calamansi. Ayan, garnish natin with chicharon. Add pa natin ng toasted garlic. Yummy! Pancit palabok for merienda.